kayong lahat mga ka-road trip. So ngayon ito, papakita ko pala sa inyo mga ka-road trip kung paano palitan yung Ducati Monster ng baterya. So pakita ko muna sa inyo kung ano ito, anong klaseng Ducati. So ito yung Ducati mga ka-road trip, Ducati Monster. Yan. Yan ang motor, kaso nga lang medyo madumi. Ito pala yung 2017 ng Ducati Monster 821. So yan, karamihan ng mga Ducati ay yung old generation nandito sa may ilalim ng tangke na yan, sa ilalim ng tangke. So ito yung bagong generation mga ka-road trip na 2017. So yan, andyan yung battery. So andyan yung battery. So paano ma-access yun ay dito natin ginawa, dito sa ilalim. So yan, so dito tayo mga ka-road trip nag-access. Yan, dito banda. So tinanggal natin to. Ito yung ano ng computer nya, CPU. Tapos yan. So dito tayo nag-access. So yan. Medyo madumi nga lang yung motor dahil nga na-stack up na siya. So yan. So single shock. Single shock yung Ducati. So ito yung base. Yan. So kung makikita nyo dito, nandyan yung mga fuse nya. So walang access dito dahil sarado talaga, nandito yung shock. So walang ka-access dito. So ang ginawa lang natin, isang labas yun. So yan. Yan. So ngayon mga ka-road trip, ito yung ilalagay natin. So yan, nagpiling na ako ng battery. Ipiling din ko na yan. So yan na lang natin yan. Naghihintay na lang ako ng oras. Ilagay ko na yung electrolytes, yung acid. So yan, abang-abang lang mga ka-road trip. So yan, ang ganda niya oh. Yan ang Monster Ducati. Yan. Ang ganda mga ka-road trip, kaso nga lang napabayaan lang. Pero tingnan nyo naman oh, sobra. Grabe, hanip. So yan, double exhaust. Double exhaust siya. Yan. Andyan yung tangke. Ganda. So yan, gawin na natin mga ka-road trip. Ito okay na yung oras niya. So takpan na natin. Takpan muna natin to. So yan, okay na siya. So ikabit na natin mga ka-road trip. Patay na tools natin. Doon na sa kabila. So yun, ilagay na natin yung kabila, sa kabila yung negative. Dahil mo nang inuna dahil walang space. So sunod na natin mga ka-road trip yung sa dulo.
yun, naikabit na natin mga ka-road trip. Oras na natin para paandarin. Tingnan natin kung aandar na siya. Yun, maraming salamat sa pagsama niyo sa vlog na ito. Yun, maraming salamat sa mga sponsor, mga dyan sa Silent Viewer. Yun, shout out sa inyo lahat. Yun, tingnan niyo muna. Ayan, tumatakbo na siya mga ka-road trip, oh. So yan, maraming salamat. God bless to all.